Para kada kayo amin dahito ang kanta, agyaman at launay, iti ado masuportayo, like, share, and subscribe to YouTube channel Brian Althea. Sa di ayanda dagiti kari at siyak tulaeng di ayayate apay ngarut kita nagpalaga awan makautang adi agbayad tumteng tuniliday tinadaksang gasa sabay kumata, kasusun nyo dahil ito'y nga kanta para kata kayo amin.
isang